Ikaw ka mo yung ano? Itong mapaugma sa mundo ko. Hello guys, so nandito nga tayo ngayon sa Save More ng Pili. So yan guys, so tamang video tayo dyan. So tamang paayahay na naman si Manoy. So magpapaayahay sa mga sales lady. Yes, mga kapayahay. So yan, so yan maghahanap tayo ng sales lady dyan. So siyempre may bibiliin din tayo dyan kahit konti. So yan. So yan nga guys, so parang may nakikita na ako dyan. So yan, parang walang tao. So buwelo tayo. Yes! Mga kapayahay. Yan, si Manoy. Nice one. So yan. Mga kapayahay. So yan, may nakikita na tayo. So yan. Ikaw ka mo yung ano? Itong mapaugma sa mundo ko. Nagano ako. Sana all. Nagano ako. Ano po ang... So yan nga guys, so may nakita naman tayong kakilala dyan. Si yung ayan, may-ari ng beef shop sa Pili at Santiago, Pili. Yan. So Gabasan beef shop. So yeah, shout out. So yan guys, so ikot-ikot pa tayo guys. So yan, naghanap pa tayo. So yan, wala na. So sa kabila tayo. Tapos sigaw ka mo itong ano, ito magpapagma sa mundo ko. Yeah, tanging ikaw, tanging sayaw, tanging ikaw, tanging sayaw. So hindi ako makapaniwala na makita ka ng biglaan, na bigla na nagsalita ang isip mo at puso mo. Hindi malaman ang gagawin. So yan guys, thanks for watching. Nasa labas na tayo. So yan, makapayahay. Peace.